Loy! Oh, pagkain! Pares. Pares, oo. Favorito mo to? Loy? Alright mga kadumangidang, good morning sa inyong lahat. Welcome back to my YouTube channel. I'm Christopher Gonzales mga kadumangidang. At sa itong araw mga kadumangidang ay nagbibihay ako. At nadadaanan ko si kuya dito. Medyo nawalan yata sa medyo matinong kaisipan mga kadong. At naawa ko sa kanya dahil nandito lang siya sa gilid ng kalsada mga kadong. At lagi ko siya nadadaanan at hindi ko na napigilan ng aking sarili na bigyan malaman ko siya ng makakain niya mga kadong. Dahil ang oras natin ngayon ay 8 na yata ng umaga mga kadong, no? Bibilihan ko siya ng anong tawag niyan? Pares. Tol? Pares, para lang kanyang almusal mga kadong. Alright mga kadong, ito na yung binili ko para kay anong pangalan nun, Tol? Luloy. Luloy. Ito daw yung kakainin niya at subukan kong bigyan siya mga kadong. Pares. Okay. Yun, dadalhin ko na doon sa kanya mga kadong at balikan na lang natin itong isa. Patulong lang kaya. Hello, par. Dinamay mo pa talaga ako. Patulong na lang. Okay. Tara. Yun, ibibigay na namin doon kay Luloy. Luloy ba ang pangalan yun, par? Luloy. Okay. Yun, papunta na kami doon kay Luloy mga kadudong. Video mo rin kasi natin doon. At ito na yung mga ginagawa niya mga kadudong. Mga kadudong, pangpalipas oras lang siguro ito. Loyo. Loy! Oh, pagkain! Pares. Pares, oo. Favorito mo to? Loy? Yan siya mga kadudong, oh. Buti mo, Loy. Makausap pala ito ng maayos, no? Oo, okay yan si Luloy. Loy, okay ba? Kumusta ka? Okay, hindi Oh. ako pinipicturean baga. Oo, hindi kita pinicturean, ano lang. Yan. Vlogger siya, Loy. Vlogger. Oo, yan ang kanyang 187 eh. ginagawa mga kadudong. Libangan mo tuloy. Itong mga ginagawa mo. Yung nag-ipon siya na dito ng bato mga kadudong. Yan. Itong ating buhay natin ito. Buhay mo yan, Loy, no? Lagi kasi kitang nakikita dito at nais ko lang nabigyan ka ng makakain, ano? Masaya ka na ba na, Loy? Ayan. Pati naman dyan, isang tricycle driver na tanod na ngayon, Nasipar. Sugar? At shout out kay sa aming kasamahan na si Par. Yun, mandilim Par. Hindi ka makikita. Yan si Par, nagiging tanod na ngayon dito sa Barangay Sentral. At kasama namin yan sa Tuda mga kadong at nagiging tanod na sa aming barangay at tagapaglingkod na sa taong bayan mga kadong. Shout out sa iyo, Par. Shout out. Okay, maraming shout out na rin sa lahat ng mga sa kasama kong Barangay Sentral Tuda. Shout out sa inyong lahat at sa mga iba pang mga Tuda. Mga kadudong, mga kanidang, shout out sa inyong lahat, no? Sa Barangay Pinyahan Tuda at sa Teachers Village Tuda, no? Ayan, Loy. Yan ang kanyang naiipon ng bato mga kadudong, oh. Libangan lang niya to mga kadudong. Ang dami ng mga bato dito mga kadudong. Puro solid. Ngamot pa to. Saan naman yan ito kinukuha, no? Yan, oh. Dami niya mga ipong mga bato. Yan. Araw-araw ko siya dito madadaanan kaya naisipan ko na bigyan ko siya ng pagkain. Yan. Hello, Loy. Salamat sa paunak mo sa akin, ha. Hey, Yan. jokin ka na rin. Yan siya mga dong. Ganyan lang ginagawa niya araw-araw mga dong. Yes. Okay. Hello mga kadong, mga ridang. Nadaanan ko sila si tatay dito at nangangalakal sila mga kadong. Napakainit din ng panahon kaya hinintuan ko sila si tatay para bilihan ko ng ice cream. At saka anak mo yan tatay o apo? Apo mo. Ano nga pala pangalan niyo tatay? Pitasyo. Okay mga kadong, bilihan ko sila ng ice cream mga kadong dahil napakainit para man lang sila makaano ng medyo malamig. Kadong yan, nagtitinda si kuya ng ice cream. At bibilihan ko sila si tatay ng ice cream, bro. Shout out sa'yo. Yan. Pangalan mo dong? Marco po. Ha? Marco. Oh, shout out sa'yo Marco, ha. Ice cream, tol. Magkano ice cream mo? May 10, may 20 mo. Yung tag 20 para malalaki. Oo. Tinapay dong, gusto mo?
Tinapay din. Sama mo ng tinapay. Dalawa rin tinapay tapos dalawang ice cream para ano, makakain sila si tatay. Ano pangalan mo, Tol? MJ oh. MJ, oh. Shout out sa'yo ha. Yan. Dalawang piraso bilihan ko mga kadong, dalawa sila. At apo ka na tatay, no? Ni tatay, ano ba pangalan ng lolo mo? Nakalimutan mo. Tissue po. Ha? Tissue. Tissue? Ano? Ano, ipit na lang po. Ipe. Ipe. Okay. Yan. $20 kasama na tinapay or ano? Bukod pa yon? Bukod po. Bukod. Ito, magkano to? 20 din ho. 20. Ito, 20 din. Tapos, ice cream. Anong apa ho ba dyan? Ito, 20-20 na yan. Akala ko, ito. Hindi pala yan. 20 din ho, parehas 20. 20. Ito na lang, mas masarap to. Di ba, Dong? Di ba? Wag na lang yon. Ito na lang. No, mas masarap to kasi may tinapay pa. Di ba? Okay, yan na lang. 20-20. Kuha muna ako ng pambayad mga kadulong. Pambayaran ko na si Kuya. 40 Kuya, no? Ano pa na ulit pangalan mo? MJ po. MJ? Shout out sa'yo MJ ha. Okay, tara. Ayan mga kadulong, si tatay at saka apo. Apo niya. Araw-araw kayo nangangalakal ka, tatay? Ganun. Yan ang talagang hanap buhay niyo po. Dati sa Kalayaan ako nakatira. Sa Kalayaan 87. Matino. Kay Dado. Oo. Tsaka yung karito nila mga kadong yan, puno sa kalakal. Ayan karito nila. Okay tatay, maraming salamat sa pa-unlock mo sa akin ha. Panahon na binigyan nyo ako ng oras, no? Pagpapasensyahan nyo na yung binigay ko sa inyo tatay, no? Salamat lang din sa Oo. At saka yung apo mo tatay, di ba? Okay. Maraming salamat dong ha. Okay tatay, di na rin ako magtatagal ha. Bisaya ba? Bisaya po. Bohol po yung probinsya ko. Right, mga kadong, mga redang, yan muna ang aking babagi sa inyong video. At kay Loloy, shout out kay Loloy, no? Huwag lang tayo gumagawa ng manakit ng tao, no? Hindi naman ito nananakit mga kadong, matino rin siyang, medyo matino rin naman siyang kausap. Kumbaga, siguro mga kadong, kung ipapagamot siya, baka may pag-asa pa na gagaling siya, no? Kasi sa nakikita ko sa kanya dito mga kadong ay matagal na siyang ganyan. Siguro, hindi rin siguro masikaso sa kanyang mga pamilya dahil may mga iba rin mga kailangan din sa buhay mga kadong, kaya pinabayaan na lang siya dito sa labas dahil hindi naman siya nananakit. Kaya yan mga kadong, sana natuwa kayo sa aking binabagi sa inyong video ngayon mga kadong. At kung sino man ang hindi pa nakapag-subscribe sa aking YouTube channel mga kadong, at sana suportahan ninyo para mas marami pa tayong maabutan ng kunting tulong lang mga kadong, ng abot ng aking mga kaya. Kung sino man hindi pa nakapag-subscribe, please subscribe sa YouTube channel at huwag kalimutan pindutin ang subscriber button bell para lagi kayong updated sa mga i-upload ko pa mga video mga kadong. Loy! Hi sa'yo Loy! Ay, ayun mga kadong. Wait, magkikita-kita na lang tayo sa sunod mga kadong, magandang. Hanggang dito na lang. Bye-bye!